I need food. May food ka ba dyan, Dok? Ikaw, pukingin na mo, kinagat mo ako kanina, ngayop ka! Ayan. Ayan na. Aray! Aray! Takbo! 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 Takbo yan! Ilang... Ilang... Ilak mo yan, pukingin na yan! Ilak mo yan! I-headlock mo. I-headlock mo. Tangin na, ang bilis nung aso maagad, par! Dok, paano ako, Dok? Baka marabis ako, Dok! Dito ka na sa labas. Dali, doon ka na. Awatin mo yung aso na yan! Hindi pwede. Pati ako makakagat ni Spike. I-headlock Nako! Mama, Aggressive masyado makipag-shake yung... hands ka na sa kanya. Makipagbati ka na lang. Ayoko ba yung pagbati dyan, pukingin yan. Makipagbati ka na kasi. Makipagbati ka na. Pag ako naulol dito, pukingin yan. Hindi gan. Walang Hindi pa rabbit Okay, yan, normal pa Spike. ako. Ay, gan. Hoy, sa Michi. Buti di kita minahal. Salamat ka, may sawa ka na. Palong-palo. Dok, penga ano, Dok? Baka may mainom ka dyan, Dok. Inom. Hmm. Bigyan mo Ito. na yung tubig. Okay. Eto. Yarn. Tubig lang ah. Wala akong ano Bigyan mo eh. ng ano. Ang tubig lang. Ito, Dok. ito. Bigyan mo ng katas ng rec match. Sorry. Alik. Pinapakain ng Nasaan na isang Rekmat si doktor? Spike. Nasaan na isang doktor? May Ginagawa ano dun? pa. Hindi naman gano'ng kadali yun. I thank ba yun? you. Tawagin ko si Attorney Godfrey. Pukikinan yan. Para Hindi mapunta ako- tayo sa ano, para. Hindi ko na- Ang Ay, kakasama mo wow, dyan, thank pare. you. Yung may-ari ng aso. Diba? May number ka ba nun ni Godfrey? Hindi Nila ko pa ba ng nakakita. aso kay Poy? Nilapa ako, par. Pukingina. Ito. Ang gusto ko sanang lumapa sa akin, babaeng tao, par eh. Putang ina, aso pa yung lumapa sa akin, par. Kingin ng buhay yan, ay. Minumuro niya kasi si Panas Spike naman. kanina pa eh. Nakakaintindi Kaya kaya si naman pala Spike. kay Poy eh. Itartad talaga yung aso na yan eh. Alam mo yun? Kinagat ako niya. Paano mo ayun na naman yan, kasi kapatid? Nang-i-headlock ka ng aso. Magaling yung aso na yan, ha? Hindi ko pa nga na-headlock eh. Buti eh, nakagat niya ako. Hindi. Nako. Try mo lang ulit makipagbati. Di I-hug mo na. lang si Spike. Di na. Hindi, sige. Bigyan mo ng Tangina pizza. yung Matawa amo ka niyan sa si ano? Sino ba yung amo niyan? Putang Spooky. inang yung aso na yan. Spooky. Yon si Spoo Beach. Puking ina nun eh. Ano yung food? May- May himatay Anong pangalan? Anong pangalan? Ang bastos naman ang pangalan. nun. Spooky Beach. Spook Beach. Kahit po isa- Beach yun Spooky nga pala. yun eh. Spooky Basta pala. Ako na magbigay ka. Dok. Iba rinig ko, Kasi- Ano kapatid. ba, Dok? Ay, thank you Ito po. po, Ay, sir, thank you. Bayad ba yan, I Dok? Ano walked yan all eh? the way to the convenience store Opo, last invoice night. siya. Ano ba yan? Pag ginano ko ba yan, kailangan ba may pulis pa? Eh, pulis yung irereklamo ko eh. Tatawag ko lang sa attorney ko yan eh. Yun po, hindi po ako sure, sir. Baka mamaya mag-invalid parang- din naman yan pag kinuha ko. This is just medical proof po. So, pwede ko nga kunin. Opo. Nakuha mo Sige, naman siya? kunin ko na. Sa baba pa. Yan. Rereklamo ko si Hanapin natin Spook si- Beach. Spook Beach pa, rereklamo ko si Spook Beach. Wait. Grabe ka naman. Pilido mo. Beach talaga yung puking ng pulis na yun. Loud po. Magbabayad daw Okay, kahit ikaw na rin. magkano. Ano lang din po. Magkano ba Ikaw yan? na Magkano ba rin to? yung Spike. James E. 1.5 po. Yeah, they're my relatives. What? 5 na naman? Sige. Ba't may pera, par? Puking naman, di 7 mil ako dito eh. Sige. Mahal, pre. Miguel Larmin. Ay. My God. Oh, nice to Naubusan meet ako you. ng I'm English Enzo. kahapon kay Oh, James eh. There you go, Oh, sir. James, yeah? Yeah. We usually talk together, so that's the thing. Damn. Yeah. Bak naman, Englishero pala dito, par. Yun Ay, nga, mister. ina-nosebleed No, ako. I understand. Ikala. And I speak Ang palo eh. konti. Konti. Speak on the... Oh, 7 na para si Kepeng, no? Hindi ako mapaniwala. What But have you I buy? fully Kapag nandito siya. understand. What country do you live? Ano? What? Sorry? What you mean, bato? What you mean? Sa Michi, ano ba? Ano sinasabi mo ikaw nga dyan yung British eh?
Misan lang sa Michi. Sige Oh. na, sige na, sige na. Ikaw na nga binoto ko para ikaw maging mayor dito eh. Mo. Kap, boto natin si ano Kap ha? Si sa Michi ha? Gago, tapos na botohan pre. Kaya nga, binoto mo na ba si Michi? Hindi, ginawa ko para wala kasi akong kilala. So, nag-roll dice ako kung sino ibuboto ko. Oh, sino Lumabas yung isa. Berting? Thank you, sir. Oo, 1 to 5, si Doc Samichi. Pagka 6 to 10, Brother Buggy. si Berting. 8 lumabas. Okay, well, it's mine now. Sana sinabi mo na maaga. Tara, Oo. Hey, I was... Punta, gagawin ko ka May yari sa akin yung par. Gago, namimili ang aso na yan, par. Maniwala ka. Lumapit kay Arns yan. Oh, Puta na, nakahulog ng gamit. oh. Nakahulog ng gamit, par. Yung mga skaray, nagbabago boses. Puta nung ako, kagat binigay. Ano yun? Buwan putang ina mo, gusto kong motor to par. Siyempre. Magkano Bili ka mo? na. Magkano bili mo? 280. 20k? Oo, pwede na. Tang ina mo, yan ang gusto ko par. Oo, bili tayo si Joshua rin bibili. Tara, motor ano tayo dito, motor club par. Asa plaka nito? Hindi ko nga alam eh. Wala sa... Ah, walang plaka Pero par. naka ano yan. Wala pa, oo. Papaano ko pa sa... Doc Johnny ba yun? Pangalan nung... Lagi mo ka muna ako sa Ay, bangko. pag-slipe Pagkain eh. lang yan. Oh, sige. Hey, Johnny, wala yung Johnny pera S, mo. papa. Kaya napabalikan pa yung truck, pre. Oo, tsaka balikan din natin. Basta naalala mo kung nasaan yung ano, truck. Papagasla ko sa balikan kita. Sige. Sama mo na ako. Sama mo na ako, wait mo dyan. Tangina 32k paro. Ginaso sa boat. Inang yan. 16k. So, iwan tayo 1k. Par. Ay, naka. Sino ba yun? Sa tanila muna ko, par. May helmet ka, Kweng. Paulin tayo. Helmet. Meron sa ano. Punta man tayo sa apartment. Kunin ko lang. Baka may pulis na. May pulis na ba? Huwag ka matakot sa pulis, par. May baril ka na ba? Try natin yung Spoke Beach. Yun ang, ano yun ko. Yun ang next na gagawin ko. Wala pa nga, kapatid eh. Try ko lang yung Spoke Beach. Paking na Spoke Beach yung pare. Spook Beach. Hi! Hi! Kepweng, what's up? I miss you. I miss you. Na. I miss. Ay, nako. Yun pala. Oh, nandito ka sa likod. Pagkas tayo, kapatid. Ano ba't ganun, pre? Nag-ano kami kahapon? Nagbahay kami. Nauubos pala yun. Yung isa-isa na namin ni Joshua. Anong naubos? Yung akit bahay. Hanapik. Babariling ko yung police par. Tignan mo kung Oo. mag-iisa lang. Oo nga. Huwag ka matakot. Wala namang plaka yung ano mo eh. Magmaskara ka. Helmet yan para.
Nakita mo, di ba, naka-helmet ako? Oo nga, no.